Alam niyo po, isang malaking karangalan na napagbigyan niya tayo ngayong araw. She sits on the second highest position in our country, and it's truly an honor na makausap ko po ang ating Vice President, Ma'am Leni Robredo. Hi po, Ma'am Leni. Hi Tony. Thank you for having me today. Naku, kami po ang nagpapasalamat na pinapasok niyo po kami sa inyong napakagandang opisina na para ng warehouse sa dami ng donation. I was about to say, kasi talagang maganda yung office namin na to, pero since the pandemic started, ganito na yung itsura niya. Ang dami pong nagpapadala ng donations. At ano yun, more than a year na, tuloy-tuloy pa din. Anong oras po nagsisimula ang araw niyo, Ma'am Leni? Ngayong pandemic, 7 o'clock na, kasi meron kaming telemedicine, and yung duty ko gabi. Tumutulong ako sa emergency. So, nag-duty ako mga until 2 o'clock, 3 o'clock in the morning. So, ngayon mas late na ako gumigising. Pero ngayon, parang nakabalik na kami sa normal. So, 8, 9, andito na. Binasa ko po, ang ganda pala ng totoong pangalan ninyo. Maria Leonor Santo Tomas Alam na alam mo. Robredo. Oo. Ang ganda po ng pangalan niyo. Saan daw po nakuha yung pangalan na yan? Very makabayan. Oo nga eh. Alam ko yung Leonor, pangalan niya ng grandmother ko on my father's side. Namatay siya, 9 years old pa lang yung dad ko. So, sa kanya ako pinangalan. Yung Maria, lahat kasi kami, pati yung sister ko sunod sa akin, may Maria din. Tapos yung Santo Tomas was my mother's maiden name. Tapos judge po pala ang tatay ninyo. For a long time. Ano siya, regional trial court judge until he retired at the age of 70. Yung nanay niyo po, anong trabaho noon? Teacher. Yung nanay ko taught from the time she was 18. So from the age of 18 until she was 82, she was teaching. Nag-retire siya at the age of 65. Pero after her retirement, nagtuturo pa din siya sa graduate school. Stricto po ba ang tatay niyo? Stricto yung tatay ko. Pero parang hindi gaya ni Daddy Bon. Stricto siya in the sense na very present sa buhay namin. Ang gusto ko sabihin, he was okay na lalabas kami. Okay siyang lalabas ako ng gabi, pero siya yung driver namin. Judge na siya at that time. Parang wala namang kaming curfew, pero siya maghahatid sa lahat. Daddy's girl po kayo? Oo. Kasi Sobra. eldest po kayo, no? Eldest. Yes. Ang mga eldest po kasi, merong yung sense of responsibility. Totoo. Bata pa lang, Totoo. hindi po ba? Saka ako lang kasi sa aming magkakapatid yung nag-abogado. Opo. So, siguro tingin ng daddy ko, ako yung extension niya. Yes. Opo. Pero nung bata po kayo, ano talaga yung pangarap niyo? Ako mag-abogado. Hindi siguro yun na po. pangarap, pero parang na-impose kasi siya sa akin. Naalala ko nung maliliit pa kami, parang sa aming tatlo kami magkakapatid eh. Parang sinasabi ng parents ko na ako yung pinakamasipag mag-aral. Opo. Pero nung bata pa kami, ako yung sobrang hilig magbasa. Mahiyain ako eh. Introvert po kayo? Sobra. Kaya yung kwento mo na Opo. tahimik ka din, tapos minsan na napapagkamalan ka na mataray. Opo. Actually very introverted ako. Pero nung college po, you took a degree in economics. Sa UP Diliman, di Oo. po? Ang nangyari noon, nung year na nag-graduate ako from college, nag-EDSA. Opo, So, revolution. dapat didiretso ako ng law school eh. Parang all my life, yun na talaga yung plano. Pero alam mo sa UP kasi, naging very active ako sa mga demonstration. Parang ramdam ko yung from the time that Ninoy was assassinated hanggang sa EDSA, parang ramdam ko na I was part of it. So, ano nangyari yung EDSA revolution? Gusto ko na magtrabaho sa gobyerno. Ilan taon po kayo noon? 21. 21. So, sabi ko, gusto ko magtrabaho sa gobyerno. Akala ko hindi papayag yung tatay ko. After graduation, nagpaalam ako. Pumayag. Ba? Pumayag siya, pero ang agreement namin, 1 year lang. 1 year lang. Sabi niya, sige, subok ka ng 1 year, pero maglo-law school ka na after. Yan yung usapan. Parang- Na-meet ko yung asawa ko. Yes, sa Bicol River Basin Basin. Development Program. Siya po Yes. ang Siya yung boss.
Siya yung boss niyo. Oo. Researcher po kayo nun. Oo. Economic researcher ako. Opo. He was much older than I am. 7 Ilan- years older siya. Na-meet niyo po siya, 21 kayo? 21 ako. So, 28 siya at that 28 time. siya noon. Natakot ako sa kanya pero na-impress ako during the interview. Dahil po? Kasi meron akong dala na recommendation letter from the governor. Pagpasok ko sa kanya, parang nakakunot na kaagad yung noo niya for an interview. Hawak-hawak niya yung recommendation ng letter ng governor. Tapos ang tinatanong niya sa akin, what's this? Tapos so ako, nung una hindi ko pa gets. Parang napaka slow ko at that time. So ilang beses ako nagtanong, sir, what do you mean? Tapos pinakita niya sa akin, tapos parang binuhusan ako ng tubig. Tapos parang sinasabi niya sa akin, bakit kailangan ito? Di ba umuwi ka, parang, di ba sinabi mo doon sa application mo na umuwi ka because you wanted to be part of the change that was happening? Tapos ito yung pinaglaban natin eh. Yun yung sinabi niya. So, akala ko hindi ako matatanggap. Parang on hindsight, tingin ko doon ako na-impress. Doon ako na-impress kasi kalakaran naman talaga sa maraming mga government offices yung i-recommend ka ng kakilala. Tapos parang eye-opener din siya sa akin na, oops, nakakahiya pala yung ginawa ko. So, ilang years po niyo siya naging boss? Ay, sandali lang. Sandali lang. Kasi naalala ko, nag-apply. First time ko siya na-meet June. Opo. Natanggap ako August na. Tapos, the first time he asked me out was September. Sobrang impressed ako noon kasi parang masyadong old-fashioned. Traditional Kasi, po ang asawa oo. niyo, sabi niyo eh. Sobra. Tapos, nung tumawag siya sa phone, for the first time, syempre ako, sir, kasi boss ko yun eh. Parang ang tinanong niya kung nandun yung parents ko. So, sabi ko, andito. So, nagpapaalam siya, can I come? Sabi ko, bakit, sir? Kasi parang sila ng dad ko, magkakilala sila eh. So, sabi ko, what about? Sabi niya, gusto niya sana akong imbitahin. Bago niya ako imbitahin, gusto niyang mag-ask ng permission from my parents. So, yun. Pero after nung concert na yon, parang everyday na siya bumibisita sa bahay namin. Before Christmas, pinag-uusapan na namin kasal. Oh. Ano yan? So sobrang whirlwind siya. Oo nga po, yun po yung description niyo dun sa love story niyo. It's a whirlwind romance. Kasi gusto niya nang mamanhikan ng Christmas. So, in-interview niya kayo June. Na-hire Natanggap kayo ng ako August. September, he asked you out. December. Gusto niya na mamanhikan. So, hindi pumayag yung dad ko. So, sinabihan ko siya na huwag ka na magpumilit. Hindi talaga payag yung dad ko. Tapos naalala ko, magkakaroon ng congressional, parang the first congressional elections. So, sinabi ng asawa ko na, okay, so hindi muna ako pupunta, pero after the elections, dadalhin ko na yung parents ko kahit ayaw ng dad mo. So, ganun nga yung ginawa niya. Right after the elections, dala niya na yung magulang niya. So, wala nang choice yun. Pero may pinangako po siya sa tatay niyo, di ba? So, sinabi ng asawa ko na judge pa yung tawag niya sa daddy ko before judge. Kahit po mag-asawa na kami, I will make sure na mag-aabogado pa din yung anak niyo. And he made do with the promise. Kasi right after siya mamanhikan, in-enroll niya na ako sa law school. Kasi nung na-engage kami, nag-resign ako from the office. Kasi unethical eh, na, 'di ba? Parang yung boss yung fiancé mo. Ano po yung isang bagay na nagustuhan niyo sa kanya? Ako yung very principled eh. Nakita ko kung gaano kasipag, nakita ko kung gaano kasimple. Kahit yung early days pa lang, when we were just starting to date, alam ko na ito yung gusto ko mapangasawa. Siya talaga yung nag-push sa akin na maging masaya ako. Ang gusto ko sabihin, masaya hindi lang with him, pero maging masaya ako sa sarili ko. And I think that's very important. Para alam niya na siguro I will be a happier wife if I was happy with myself. Dati kasi nasa PAW ako, sa Public Attorney's Office. Pag ang Saturdays ko, whole day, nasa jail ako. Hindi siya nagrereklamo. In fact, merong one time na meron akong kliyente na mag-asawa na nanganak Christmas Eve.
nanganak sa jail ng Christmas Eve. Pumunta kayo? Oo, doon kami nag-Christmas Eve. Kasama ko yung asawa ko sa Talaga mga po? anak ko. Parang he was the kind of husband who allowed you to become Oo, the person you really oo. wanted to be. So alam mo, parang sa kanya mahalaga lagi kung ano yung gusto ko. So it must have been very difficult when August 18, 2012 naman. happened. Sobra. So August 18, no morning, may naramdaman po ba kayo that Wala. something different that day? That particular Saturday, yung bunso namin had a swimming competition. Wala pa sa lahat ng mga anak ko, mga piano recital, violin recital, swimming, walang minimiss yung asawa ko. Pero that particular Saturday na may swimming competition, pupunta siya ng Cebu. Pupunta siya ng Cebu because he was representing the president. Yeah. He felt so guilty na hindi siya makakarating sa swimming event. Na ang sinasabi niya, nahahabol siya. Ever since, takot na takot ako sa plane rides. Ay, pareho po tayo. Yung sa amin, alam mo yun, pag mag-aeroplano ako, parang 2 days bago nun, may anxiety na Pareho ako. po tayo. So, pag mag-aeroplano ako, pag gumagalaw yung leaves sa treetops, ayaw ko na mag-aeroplano. Kasi gusto sabihin, mahangin. So, nung DILG secretary yung asawa ko, he had to ride small planes, mga choppers. Yes. So, sobrang kontra ako. Hindi siya dapat mag-aeroplano kasi nasa Cebu siya. I told him, gusto niyang maghanap ng small plane para makahabol siya sa swimming competition. And I told him, wag na kasi wala ka nang maaabutan. Kasi matatapos siya hapon pa eh. So ako, I was expecting na may ticket na siya Cebu Pacific back to Manila. So umuwi na kami ng anak ko from the swimming competition. Nakita ko yung staff niya sa bahay namin. Sabi ko, bakit andito kayo? Bukas pa siya dadating. Sabi nung staff, padating po siya ngayon. Wala namang afternoon flight sa amin at that time. So alam ko na magsa-small plane na naman siya. Tinawagan ko siya. I was reprimanding him. Sabi ko magbabiyahe ka daw ngayon, mag-aeroplano ka. Sabi ko, akala ko nag-usap na tayo. Sabi niya, gusto kong humabol. Nakasakay na daw siya. Ang sabi niya sa akin, no hurry. Kasi mabagal naman yung plane kasi maliit. Dadating kami, parang hindi ko na masyado maalala pa, 4:20 yata. So, parang mga 3 pa lang yun eh. Right after I took a bath, May naramdaman po ba kayo? wala pa ako naramdaman. Nag-drive na ako papuntang airport. Yung airport was about 15 or 20 minutes away. Nung malapit na ako sa airport, as in malapit na, tumawag siya. Text muna. Sabi niya, pabalik yung plane sa Cebu. Doon ako kinabahan. Pero hindi pa masyado. Pero all the time that I was driving home, I was calling him. Cannot be reached. Pagpasok ko ng driveway sa bahay, nag-ring yung phone niya. Sumagot siya. Pero hindi niya ako pinasalita. Ang sabi niya lang, ma, kasi ma, yung tawag niya sa akin, mama, tawagan na lang kita, may inaasikaso lang. Sabi niya, may inaasikaso. So, okay. Sabi ko, sige, tawagan na lang. Binawa ko na yung phone. Umakyat na ako sa kwarto. So, sabi ng anak ko, kasi bumalik ako, asan si Papa? Sabi ko, bumalik yung plane sa Cebu, pero tatawagan daw tayo kung ano instructions. Sabi ko nga sa anak ko, di pagbalik, sama ka na pagsundo. Siguro mga 10-15 minutes after noon, nung nakausap ko siya, tumawag yung security niya. Oo, tumawag yung security niya. Ang tanong niya sa akin, ma'am, nakausap po ba si sir? Sabi ko sa kanya, 5 minutes ago. Pero apparently, mas longer. Siguro mga 15 minutes na. Sabi ko, bakit? Sinabi niya na. Sabi niya, ma'am, meron kami na-receive na report na may sighting na may small plane na bumagsak sa dagat. So, sinabi po yun sa inyo? Hindi pa nga nagsisink in eh. Shucks. Nung kausap ko yung security, hindi pa. At sinabi ko lang, sila kaya yun? Kasi hindi pa nga nagsisink in. So sabi nung security, sana ma'am hindi. Binaba na yung phone. Sabi niya, I will update you once may balita na. Pero when I put down the phone, that was when I realized na baka siya yun. When I put down the phone, parang alam mo yun, yung parang nag-jelly yung buong katawan ko. Ang lambot. Tapos sinitingnan ko yung anak ko, naglalaro on top of our bed kasi nasa bedroom ako. Tapos syempre hindi ko masabi. Tapos sinabi ko na lang, anak,
magdasal tayo. Sabi niya, bakit? Sabi ko, parang may nangyari sa plane ni Papa. Umiiyak na yung anak ko. Ilang taon po siya noon? 12. So sabi niya, Mama, punta tayo sa church. Tapos sabi ko, anak, hindi ko kayang mag-drive. Tapos ang naisip ko na syempre yung dalawa. Yung dalawang andito. Tinatawagan ko yung panganay ko. Nagre-ring lang yung phone, hindi sumasagot. Ayokong tawagan yung second. Kasi yung second, yung closest. Daddy's girl. Finally, nag-return call si Aika. Tapos sabi ko, bakit hindi ka sumasagot? Sabi niya, nasa Araneta Coliseum ako, nanonood ako ng Ateneo FEU UAAP. game. Tapos so, hindi ko syempre, ang hirap i-break yung niyang, news. tapos I seldom call her. Nagte-text lang ako, sabi niya, Mama, may problema ba? Sabi ko, ay, parang may na-aksidente yung plane ni Papa. Tapos umiiyak na siya. Sabi niya, hindi pwede. Tapos sabi ko, Alex, pinapagalitan ko pa. Wala na tayong magagawa. Ang magagawa na lang natin, magdasal. Ayun, parang ano na siya, parang Blur na lahat. blur na lahat. Yung 3 days na nawawala. Tapos, sobrang ano siya, sobrang roller coaster yung emotions. Kasi, syempre, dahil hindi pa nahahanap yung body niya, a part of you Hoping. is hope. Hindi lang a part of you, pero parang ang feeling mo, buhay pa siya. Pero ako, nung night na yon, alam ko na nawala na Noong siya. August 18. Mm-mm. You Parang, felt it? oo. Parang everyone was still hoping. Pero yung para sa akin, alam ko na nawala. Siguro until now, hindi ako nakapag-grieve properly. Kaya siguro ang hirap mag-move on. Pag alis niya, alam mo yun, parang sabitan ng damit na ginamit sa back ng door ng room. Meron siyang isang denim pants, saka isang parang basketball shorts kasi nag-treadmill daw bago umalis na naiwan doon. Alam mo, until now, nandun pa siya. For the longest time, yung siguro mga 75% of the cabinet space was full of his clothes. Nasa Congress na ako, hindi ko pa kayang alisin. Na yung mga clothes ko, ang iba nasa maleta. Every time I would need, bubuksan ko yung maleta, kukuha ako. Kasi nandun yung clothes niya. So I think, hindi kami nakapag-grieve, pati mga anak ko, hindi kami nakapag-grieve ng maayos. Kasi yung turn of events after the plane crash, sobrang bilis for us. Mahirap pala yung ganon. Mahirap yung hindi mo kinonfront yung grief. Kasi it feels like you cannot move on. Parang sabi po nila, when you lose a loved one, especially a very special person in your life, you never move on from the pain. You just learn to Live with it. Ganun sa amin. And parang sometimes yung mga ordinary things, hindi siya yung big things eh. The Hindi siya smallest yung things. oo. What are the smallest things that you... Ako yung everyday. Pakarga na. Asawa ko kasi hindi siya palalabas. Hindi siya walang barkada. Kami lang talaga. So alam mo yun, yung everyday sa bahay, pati yung pagpanood ng TV, parang lahat mo ma-associate with him, ay sayang wala si Papa na ito sana magugustuhan niya. Halimbawa, yun, nagka-Netflix na, kasi before wala pa Walang Netflix. So nung nagka-Netflix na, sasabi ng sayang, hindi niya inabutan yung Netflix. As a husband po, Siguro pag nagma-migraine ako, kasi grabe yung migraines ko. And pag nagma-migraine ako, kahit nasa office siya, tatawagan ko siya. Kasi hindi na ako nadadala nung iniinom na gamot. So siya, meron siyang klaseng massage na tinuro sa kanya. Yung parang pressure. Siya yung gumagawa nun. So nung wala na siya, wala nang gagawa. last year po you posted something. Nung August 18, 2020, it was the 8th year of his death anniversary. 9 years na today. And your caption was, "It's like you never left." Oo. So you feel his presence to this Saka day. siya kasi may may visual na representation. Halimbawa, every time there is a birthday or an anniversary or we're going through a rough time, merong brown moth sa loob ng bahay namin. And alam mo yon, we live many floors up sa condo.
So, pero may butterfly sa loob namin na brown. Ano yung brown? Ordinary na brown moth. Pero every time na, halimbawa, yung before I decided to run for the vice presidency, yung mga anak ko, iyak ng several They didn't days. want. They didn't want. That was a very difficult time for us. During all that time, yung brown butterfly nasa amin. So, para sa amin, parang pag It's andyan watching siya, over you. source of comfort. Na parang assurance na andito lang ako. Do you talk to the butterfly? Oo. Halimbawa, yung latest, about, siguro birthday niya ba yun o wedding anniversary namin, andyan na naman. So, nandun siya sa pintuan ng kwarto namin. Nakita ko siya nung papasok ako ng gabi. Yung butterfly? Oo. So, ako, sinabi ko, Pa, akala ko nakalimutan mo na kami. Tapos pagpasok ko sa pinto, sinabi ko, gusto mong sumama sa loob. Hindi naman siya umalis. Hindi siya pumasok sa kwarto. Nandun lang siya sa labas. Pero laging ganon. So, para sa amin, parang hindi siya umalis. So, nung 2015 po, everyone was against it. Your whole family, your kids, Oo. nag-priest counseling. They didn't want you to run for Oo. VP. What made you decide to Ako, pursue it pa ano rin? lang, parang I felt na I had to. Ako, I've always been very religious. I was the type who'd go to church as often as I can. Pero na-realize ko when my husband died, religious lang pala ako. Pero hindi ako, parang iba yung level ng spirituality. Pero yung namatay siya, umibang grabe. Pero alam mo, nung namatay yung asawa ko, parati na akong thy will be done. Mm-mm. Pati yung fear ko of flying nawala. Oh, ironically kasi he died sa plane crash and I was so scared of airplanes. Nung nawala siya, alam mo, syempre, during the campaign, until now, I have to ride small planes, I have to ride choppers, na ang ibang mga chopper na sinasakyan ko. Ang Yes. description ko, parang washing machine sa liit. Oo. Wala. Nawala siya. Di ba sabi niyo po, Ma'am Lenny, after your husband passed away, ang mga prayers niyo na, thy will be done. When you were proclaimed as the Vice President of the Republic of the Philippines, what was your prayer nung kinausap niyo uli si Lord? Ang sinabi ko na lang, hindi ko alam kung bakit pinapagawa mo to sa akin, pero alam ko na parang in my heart, alam ko na ito yung gusto mo sa akin ipagawa. Hindi ko alam kung ano yung purpose, pero bahala ka na, turuan mo na lang ako. Parang ganun lang yung aking mga dasal, na turuan mo na lang ako kung para makayanan. Tapos, when I was VP already, syempre maraming mga challenges na Yes. finish. Alam mo yun yung lalo na because I was at the receiving end of a lot of fake news. Alam mo yun, mahirap siya in the sense na syempre, nanay ako, widow ako, sasabihan ka na you have an affair with a married man. Ngayon, yung sinasabi ngayon, may affair ako with somebody na 18 years younger than I am. Alam mo yun? So, how na, do you handle that po? Ako kasi tingin ko, yung clear conscience is the best eh. Sabi niyo sa IG post niyo, it was a picture of your husband and you were hugging him. And ang caption niyo, sa 1,000 duda, ikaw ang nag-iisang tiyak. Parang in-encapsulate niya din kasi kung ano yung role na piniplay ng asawa ko kahit wala na siya. Hindi lang sa buhay ko, pero sa buhay namin lahat. Kasi parang siya yung moral compass namin. Oo. Kasi di ba po, when you became VP, there were so many narratives, Oo, lies, oo. criticisms that were thrown at you. It's so beautiful that you said, against all the lies and doubts, Oo. He's the only one that remains Totoo yun. true. I think despite the difficulties, talagang parang blessing from above na sinestrengthen yung character mo. Yes. Kasi siguro, halimbawa, siguro sa vice presidency, kung naging madali sa akin lahat, siguro yung ginagawa namin ngayon, hindi iba yung ginagawa namin. Ang gusto ko sabihin, halimbawa yung admin, parang very supportive. Oh, yes. Siguro hindi kami ganito kagigil. Ka-motivated and ka-motivated. Kasi alam namin na wala kami. Alam mo yon na we were able to come up with a program where we partner with the private sector. Ang ganda rin po nung sinabi nyo na
natutunan nyo mula sa asawa nyo, na sabi niya, everything that happens in our life is a preparation Oo. For what is to come. for what is to come and where we are today. Yes. So kung kayo naman po ang tatanungin ko, what do you think was the biggest moment that really prepared you for the highest position that you have right now? Ako tingin ko the death of my husband pa din. Kasi yung death niya talaga made me realize a lot of things. Kung merong lesson na nabigay sa akin yung death niya, yun sa akin kung ano talaga yung nakatakda, yun yung mangyayari. Because nakatakda na siya, yung obligasyon natin, kung ano yung binibigay sa atin ngayon, we make the most out of it. Parang at the end of it all, parang I can always honestly say na I did my best in whatever was given to me. Ano po yung pinaka-ayaw at pinaka-gusto nyong sinasabi sa inyo ng tao? Doon po tayo muna sa pinaka-ayaw nyong maririnig na sinasabi sa inyo ng mga tao. Siguro na wala akong ginagawa. Kasi maraming nagsasabi kontra lang ng kontra, wala namang ginagawa. Pinaka-ayoko yun dahil feeling ko natatawaran masyado yung ginagawa ng staff namin. Na nakikita ko, ang karamihan kasi sa staff ng Office of the Vice President, mga young people, young, idealistic people. Pero yung mga staff ko dito, mga, halimbawa pag may disaster, mga hindi na umuuwi. Dedicated talaga po. Sobra. So pag sinasabihan na wala akong ginagawa, feeling ko insulto sa kanila. So I really take it personally. Ako para sa akin, yung mga sinasabi nyo na meron akong boyfriend na 18 years younger than I am, hindi naman totoo. Pero hindi naman totoo, bahala kayo dyan. Pero pagdating sa trabaho, pag sinabi mong hindi ako nagtatrabaho ng maayos, dinadamay mo yung lahat kong staff. And I think, sobrang unfair yun. Kasi wala naman silang pakialam sa politika ko. Alam mo yun? So sa akin, okay na yung personal. Pero pag trabaho, mag-aaway tayo. Yung pinaka-gusto nyo naman pong naririnig na sinasabi sa inyo ng mga tao? Siguro pagdating sa work, yung malinis na pamamalakad. Halimbawa, recently, we were awarded for the third straight year, yung highest audit rating ng COA. Ang laking bagay nun for us. Pag sinabi na, oy, okay yung OVP kasi malinis yung pamamahala. Ang ano ko, affirmation. Affirmation siya ng hindi affirmation ko, pero affirmation siya ng lahat na ginagawa namin dito. Ano po yung pinaka-fulfilling na part bilang isang vice-presidente ng ating bansa? Na we are able to change lives. Now that we're doing a lot of COVID response initiatives, diba, dito sa, meron nag-COVID positive, pinadalhan namin ng COVID care kit. Meron kami monitoring team, tinatawagan sila 2 times a day. Pag okay na sila, pag magaling na sila, paminsan magpapadala dito ng pagkain. Tapos sasabihin na maraming salamat po kasi nabuhay ako dahil sa tulong nyo. Ngayon kasi may dalawa kaming housing projects na ongoing. Ito yung mga natabunan ng lahar during the typhoon, saka yung mga nag-landslide. May natapos na kaming isang village sa Marawi. And ito, privately funded. Pag binisita mo, tapos very proud sila na meron na silang bahay. Masasabi nila, Ma'am, thank you talaga sa inyo kasi never namin na-imagine na sa buhay namin magkakaroon kami ng sariling house and lot na we can call our own. So, sobrang yun, sobrang fulfilling. Parang it makes all the sacrifices worth it. Despite the ugliness, I still think it has been a great honor and privilege to have been given this chance na makatulong. Nagkaroon ako ng kahit konti, nagkaroon ako ng platform to help. So para sa akin, at the end of it all, no matter how yun nga, yung ugly the political environment is, at the end of it all, mas marami pa din yung ipapasalamat. What are you looking forward po? Parang ang iba nahihirapan paniwalaan yung sinasabi ko na wala pa akong desisyon. Para sa akin, kung ano yung gusto ng Panginoon, mangyayari yon. When you step down po as the Vice President of the Philippines, ano po yung babaunin nyo sa buong experience nyo?
Ako yung sa akin kasi, Tony, hindi ko siya tinitingnan na parang personal accomplishment. Yung honor sa akin is not the position or the title. Pero yung honor sa akin is the platform that was given to me to make a difference in the lives of the communities and the people we help. So baon ko, ako number one ko talagang baon, yung quality ng civil servants that I work with. Kasi yun talaga, I think, is the greatest gift that was given to me, that Tapos yung pangalawa siguro, that I was given the opportunity to meet a lot of people and go to so many places na siguro kung hindi ako VP, hindi ko yun narating. And along the way, I've met so many inspiring people. And yung lesson talaga, yung appreciation sa power ng office, in the sense na klaro sa akin na yung office, ang obligasyon niya, ma-uplift yung buhay ng mga communities na pinuntahan namin. Sabi ko nga, kahit siguro wala na ako sa politika, pero maghahanap pa din ako ng ibang avenues na maipagpatuloy yung tulong na ginagawa namin doon. So, ganon. Sobrang grabing blessing. Yes, a big blessing. Sa dami po ng mga accusations at mga sinasabi nila sa inyo. Pero kung kayo naman po ang tatanungin ko, if you were to finish this sentence, Vice President Leni Robredo is? Ako is a Filipina who dreams of uplifting every other Filipino and Filipina. Yung sa akin, yun naman, wala na akong ibang hinangad eh. Wala na akong ibang hinangad, kundi na yung opportunities na available for me, sana maging available din sa kanila.